back to our channel. It's me, Chelsea. It's me, Dale. It's me, Leia. Ngayon araw, pag-aral natin ang letrang S! Tara, simulan natin! Kelly, anong letra ito? S! Kelly, ano ang tunog ng letrang S? Chelsea, nasaan ang malaking letrang S? Ito ang malaking S. Nasaan ang maliit na letrang S? Ito ang maliit na S. Wastong pagsulat ng letrang S. Malaking letrang S. Simula sa itaas, gumuhit ng mga linyang pakurba at pakurba. Maliit na letrang S. Simula sa gitna, gumuhit ng mga linyang pakurba at pakurba. Mga salitang nagsisimula sa letrang S. Sisiw. Sorbetes. Salamin. Saranggola. Susi. Sapatos. Sili. Sitaw. Saging. Sandok. Mga salitang nagsisimula sa letrang S. 1. Sisiw. 2. Sorbetes. 3. Salamin. 4. Saranggola. 5. Susi. 6. Sapatos. 7. Sili. 8. Sitaw. 9. Saging. 10. Sandok. Halina't awitin natin ang tunog ng letrang S. Ano ang tunog? Ang letrang S. Letrang S.